Sim. Gising po ba tayo? Lahat ng gising ay pumalakpak ng napakalakas, Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ayan. Tayong lahat ay minsan pang tumayo. Tayo manalangin. Panginoon, salamat sa oras na ito na ibinigay mo sa amin upang magkasama-sama dito sa www upang ikaw ay purihin, dakilain, sambahin, Panginoon, at upang kami rin ay matuto ng iyong mga salita at, Panginoon, masanay upang patuloy na maipalaganap ang iyong mga salita, Panginoon, at makapag-akay ng marami pang kaluluwa. We thank you so much for this wonderful night, O Lord God. Alam namin na kami, O Diyos, ay nasa tamang lugar at ito, O Diyos, ang iyong tahanan, Panginoon, ang bahay, sambahan na kung saan ay narito ka, O Diyos, sa aming kalagitnaan. Salamat po ng marami. In Jesus' name we pray, amen. And amen, and amen. Kakaupo na tayo. Isa pang malakas na palakpak kay Lord. Praise the Lord. Amen. Kumusta ang ating 90 days? Wala nang imik? Sino dito ang nagpapatuloy pa sa 90 days? Sino ang nagpapatuloy pa sa 90 days? Gawin na lang nating 38 days, ano? Tapos na. So, pag-challenge ay challenge talaga yan. At alam ko na tayo ay patuloy na maiaakyat sa panibagong level ng ating Christian life. Hindi to ang laging gustong mag-grow kay Lord. Yung lagi bang umaakyat? Alam niyo yung gusto nang bumaba? Ito yung ayaw ng magpatuloy, di ba? Kasi dito ang gusto pang magpatuloy. Ang Christian life ay paakyat ng paakyat. At sapagkat ang ating goal, makarating kay Lord. Amen? Yung tinatawag na likeness, yung maturity ng ating Panginoon. So, kaya tayo may 90 days. At ang 90 days ay tumutukoy sa ating pagdalo sa gawain ng Panginoon. Amen? Church attendance. Talagang hindi mo papayagan na maka-absent ka. Talagang inilaan mo ang iyong panahon, paglinggo, sapagkat alam mo na ang linggo ay para kay Sunday is for the Lord. Amen. Even God, when He created the heavens and the earth, on the seventh day, He rested. Amen. At kaya nga tayo rin, I know you have worked, I know you are in business, but give a time for the Lord. And for now, for us as Christians, we are celebrating God and celebrating the resurrection of Jesus sa first day of the week. At yan ay ang Monday. I mean Sunday, first day of the week. So, sa ating 90 days, isa pa dito yung ating tinatawag na pag-invite. Sino dito ang nakapag-invite na? Taas ang kamay. O yung dumating na. Sino dito ang dumating na yung in-invite mo? Ayan, mayroon na tayong ilan. Siguro yung iba sa inyo ay, sino dito ang gusto makapag-invite pa? Na madala nyo. Ano kaya ang problema? Ba't di sila pumupunta? Hindi ba sila napapangakuan ng pagkain? Ano bang dahilan ba't di sila nakakapunta? Hindi ba sila nasusundo? So, somehow I believe na tinitingnan nyo ang inyong sarili, bakit ba hindi nakakapunta ang aking VIP? Tama ba yun? Sino dito seryoso? Seryosong masaya. Ang Kristiyano ay seryosong masaya. Amen? So, masaya tayo kay Lord. So, yun yung ating pag-i-invite. Yung
ating pag-anyaya. So kung hindi mo pa nadala ang iyong guest or ang iyong VIP, ay sikapin mo this Sunday. Sino dito ang gusto yon? Sino dito ang gusto yon? Pagsisikapan niya this Sunday na badala niya na. Now, gusto kong balikan yung passage natin last Sunday at gusto kong mag-focus sa last verse para may bago ko ituro itong ating aralin ngayon ay magkaroon muna tayo ng fresh word of God. Sabi dito, Luke chapter 19, and he entered Jericho and was passing through, and there was a man named Zacchaeus. He was a chief tax collector and was rich, and he was seeking to see who Jesus was. But on account of the crowd, he could not, because he was small of stature. So he ran on ahead and climbed up into a sycamore tree to see him, for he was about to pass that way. And when Jesus came to the place, he looked up and said to him, Zacchaeus, hurry and come down, for I must stay at your house today. So he hurried and came down and received him joyfully. And when they saw it, they all grumbled. He has gone in to be the guest of a man who is a sinner. And Zacchaeus stood and said to the Lord, Behold, Lord, the half of my goods I give to the poor. And if I have defrauded anyone of anything, I restore it fourfold. And Jesus said to him, Today, salvation has come to this house, since he also is a son of Abraham. For the Son of Man came to seek and save the lost. Dito ang isang tao na ang pangalan ay Zacchaeus, nagkaroon siya ng interest na makilala ang Panginoon. At nabanggit ko nga last time na despite of all wealth, despite of power and influence, there's something in Zacchaeus' life that is empty. Ito yung spiritual life. Bakit? He has money. He has power. Maybe also, of course, because of his wealth, meron siyang magandang tahanan at masasarap na pagkain. Kung may sasakyan na noon, siguro naka BMW or Mercedes-Benz itong si Zacchaeus. Why? Because he has money and he can buy these cars. At kung noon ay mayroon ng mga gadgets, meron siyang iPad, meron siyang Samsung. Para iba naman, di ba? Hindi monopolize. Meron siyang, ano bang latest ngayon? S7? Ha? 8? A7? Meron siyang A7? Ano pa? Meron siyang DSLR camera of all kinds. Mayaman, di ba? Ano pang mayroon? Meron siyang mga kasama sa bahay. So he has everything, but with that, mayroon pa ng kulang sa kanyang buhay. At yun yung dahilan bakit si Zacchaeus nakipagsiksikan para makita si Jesus. And I believe it's not just a mere acquaintance with Jesus, but he wants to see who Jesus was. Sino ba talaga ang Kristo nito? In a deeper way, in a deeper relationship, yun yung goal nitong si Zacchaeus marahil sa kanyang pagpunta sa ating Panginoon. And we know na yung nangyari nga ay napakaganda. Why? Because Jesus noticed him. Because nandun siya sa puno. Kung ano man ang pwesto niya, nakatuwad ba siya, nakadapa, nakayapos ba sa puno. Imagine isang mayaman, isang government officials nandun sa puno. At marahil siya lang ang pumakyat sa puno. So Jesus noticed him
And that's why Jesus said, Zacchaeus, hurry. I must stay at your house today. Yung napaka popular, yung star of their time, si Jesus yon. Pinansin itong makasalanan na si Zacchaeus. Kung ngayon, sino ba yung popular ngayon? Sino ba yung wow, sikat na sikat to? Ito ba yung nasa cellphone mo na nakalagay na screensaver mo? Pagkatapos, nag-concert. And then pumunta, ikaw talagang grabe. You want to know that person in a closer, you know, way. Tapos napansin ka kasi nagtititili ka. Pagkatapos sabi sa'yo, pwede bang sumama sa bahay nyo? Wala po akong bahay, sa church po ako. O sama na ako sa church mo. Ano kayang pakiramdam? Right? So, ganito yung nangyari kay Zacchaeus. He was so thrilled, excited, and happy. Sabi doon, joyfully he received Jesus in his house. So, yun po ang nangyari. At alam natin na hindi lang yun isang physical or tinatawag na superficial acquaintance, sapagkat makita natin sa dulo na ang talagang tinumbok ng Panginoong Jesus dito ay ang spiritual life nitong si Zacchaeus. Nakita natin sa dulo na kung saan ay nagkaroon ng changed life itong si Zacchaeus. At yung changed life, nagkaroon ng evidence ito. Ano yung evidence ng kanyang repentance? Ano yung evidence na talagang nagkaroon siya ng pagbabago sa kanyang buhay? Nagkaroon siya ng pagbabago sa kanyang pananaw? Anong sabi niya? Half of my goods I give to the poor. If I cheated anyone, I will return it 4 times. Siguro dahil ito ay tax collector at chief, marunong mag-mathematics ito, tama? Siguro alam niya may maiiwan pa dito. Or maybe, kahit maubos ang lahat, sapagkat ang nasumpungan niya ay ang pag-ibig ng Panginoong Hesukristo. Sapagkat ang declaration ni Jesus, this man is also a son of Abraham. At sino itong si Abraham? Everybody in Israel knew who is this Abraham. Abraham is a friend of God and the father of faith. Ang ama ng pananampalataya. At idiniklara ng Panginoon na itong si Zacchaeus ay anak din ni Abraham. Ibig sabihin, siya rin ay mayroong pananampalataya. Si Zacchaeus ay nagtitiwala din sa pangako ng God the Father na in due time o sa panahon na angkop o tama na ang tagapagligtas at iyon ay si Hesukristo ay darating at ang sino mang manampalataya sa Panginoong Hesukristo ay maliligtas at magkakaroon ng buhay na walang hanggan. And that's why sa verse 10, sabi ni Jesus, for the Son of Man, He came to seek and save the lost. Ano uli yun? For the Son of Man, He came to seek and save the lost. So doon tayo titingin, mga kapatid, na ang Panginoong Hesukristo pala ay dumating upang hanapin. Sabi mo nga sa katabi mo, hanapin at iligtas ang mga nawawala. Medyo lakasan natin at gandahan naman natin yung convincing ba sa katabi. Sabihin natin uli, ano sinabi ko? Hanapin at iligtas ang mga nawawala. At yun yung mga VIPs natin. At yun yung mga guests natin. At yun yung mga hindi nyo pa napapadalo. At yun yung mga taong naligtas na o nakarating na pero muling nawala. Ito yung mga katabi mo noon pero ngayon wala na sila. Ang Panginoon, ang goal niya at ang kanyang primary goal is to seek and to save that which was lost. Now, si Jesus, yun ang kanyang declaration nung time na nasa lupa siya. But same declaration even now.
Pero anong ginawa ng Panginoong Hesukristo? Ang sabi sa Matthew chapter 28:19-20, go and make disciples of all nations and teaching them to observe everything that I have commanded you. So si Jesus yun ang goal, pero ipinasa na sa atin yung gawain. Sabi mo sa katabi mo, ipinasa na sa'yo. Hindi na bababa ang Panginoon upang puntahan ang kagaya ni Zacchaeus. Hindi na muling bababa ang Panginoon upang magpagaling ng mga may sakit, upang ang mga pilay ay lumakad, ang mga bulag ay makakita. Hindi na bababa ang Panginoon. But the ministry, but the works still continue. How? Through you. Through me and through us. Yung pagpapagaling sa may sakit, yung pagpapalakad sa mga pilay, yung mga bulag na makakakita, yun pa rin ang gawain. Pero hindi na ang Panginoong Hesukristo ang physically, literally gagawa nun. Sino? Ikaw at ako. Tayong lahat ng mga nagtitiwala sa ating Panginoon. Parang walang excited dyan. Di ba kayo excited sa ganun? Saan ba kayo excited makita ang paboritong sikat na popular na artista, o excited kayo kapag may pilay na lumakad? Pag may bulag na kakita? Saan kayo excited? Excited ka pa kapag nakatanggap ka ng isang bagong A8? O iPad Air? I believe mas excited tayo kapag ang isang kaluluwa ay naligtas. So gusto kong ibalik natin ang ating sigla doon sa tunay na sigla, at yun yung spiritual things. Because all these things in this world, the things that you see, those are temporary. It only lasts here. And sometimes, ang phone, ang IA, tatagal lang ng 1 year yan. Next year, may bago na A10. 9. Tama? Yung bagong modelo ngayon, isang taon lang ang itatagal niyan. After a while, it will be old. But the souls, laging bago. But disciples, laging bago sa ating Panginoon. So kung mayroon man tayong excitement, not just on the physical, because I'm not saying that we must not be excited on those things, but what I'm saying is, we must be all excited on the things that are spiritual, because things that are spiritual, they are eternal, and they have eternal value. Ito, wala po ito. Baka after sometimes, ang sasabihin sa akin nito, Pastor, pambato mo na nga lang sa aso yan. So these material things, madaling maluma. But the spiritual things, they are eternal. So ang kaluluwa, ang pinag-uusapan natin ngayon, kaluluwa, eternal value. Mayroong eternal significance. So kaya nga, kung may kumakalabog sa likod, hayaan nyo lang yon. Dito lang kayo. So kaya nga, kung may spiritual things na pinagtutuunan ka, kapatid, tama ang iyong ginagawa. Amen. So tama ang iyong ginagawa. Now, si Zacchaeus, tingin nyo after na makausap siya ng Panginoon, that's it? O tumanggap ka na, that's it? So, like for example, yung bisita natin, and we're so glad for that, because last March 5, we have 30 visitors, VIP.